Hello guys! Kamusta kayong lahat? So for today's video ay hindi muna tayo sa kusina. Tayo ay gagala at dito muna tayo sa labas. Tayo ay mamamasyal guys. So tara guys, itutor ko kayo. So ayan, nagbi-video ako dyan. Ayaw ni ate magpakita sa camera at yung mama na sa likod ko. So ayan, bahala sila dyan. Sila ang mag-adjust. So yung kaibigan ko ayan, picture siya. Picture siya dyan. O siya nga pala guys, meron tayong entrance dyan, hindi yan libre. Siyempre, may entrance dyan kasi show nga nila, di ba? Naghalaga lang ng $14, may dalawang pagpipilian, pwede kang bumili ng ticket or octopus. Mas maganda pag octopus ang ipinagbayad nyo guys dahil mas madali, mabilis lang. Hindi gaya ng ticket pag bumili ka, mas mahaba ang linya. So tara guys, pasok tayo. Diyan na nga tayo. Ayan yung mga friends ko. Nagpicture-picture na sila. Excited na talaga silang romampa-rampa dyan sa loob. Ang gaganda talaga ng mga flowers guys. Sobrang ganda. Marami dyan yan. Meron din Pilipinas dyan. Last year, nanalo ang Pilipinas. And hindi ko lang alam ngayon kung mananalo pa ba. Dahil nandito na nga tayo sa loob ng flower show guys at yung mga kasama ko ay nawala na. Hindi ko na alam kung nasaan na sila. Sobra na talaga nila kasing excited. So ayan pala, nandun lang sa likod ko. Gusto na nilang mag-picture-picture at gustong-gusto na nilang makita ang kagandahan ng mga iba't ibang bulaklak, iba't ibang colors. So tara guys, samahan nyo akong itutor ko kayo. Tara! At sana mag-enjoy kayo guys.
Maraming salamat sa mga nanood ng video na 'to, na nag-enjoy din kayo dahil sa sobrang ganda ng mga bulaklak. So ayan na nga guys, nag-aura-aurahan na kami at mukha na talaga kaming haggard diyan dahil sa sobrang init, napagod kami pero okey lang dahil worth it naman. At ayan guys, pauwi na rin kami, kakain na kami ng, dinner. Thank you sa support niyo guys and thank you for watching. Bye! Kain na dinner dito sa KFC. Ilan naman? Ano to? Salamat ha.